kapadyak, mga kabayan, kamusta? So ngayon nakikita na naman tayo. So matagal-tagal tayo hindi nakita. So ngayon, isang buwan walang ride, isang buwan walang pasok. So ito yung bike ko. Ayan. So standby muna. So ngayon, magkakaroon tayo ng maiba naman. Magkakaroon tayo ng dance cover. Parang sundan natin yung kasi wala tayong magawa eh. So dito lang tayo sa room. So sasayaw tayo. So kung gusto nyo sumabay, sabay kayo. So tara, let's go. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. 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 So yun guys, maraming salamat sa panonood. So sana nag-enjoy kayo kahit simpleng entertainment lang. So yun, susunod ulit na video. Siguro ganito ulit. So just stay tuned, and doon sa mga kabayan natin, always safe and ingat po tayo lagi. Lalo na ngayon medyo delikado ang panahon. So, dyan sa Pilipinas, saka dito sa Baril. So, ingat-ingat po tayo, and thank you so much. See you next video. Thank you!